DJ March and the place to be. Yo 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 yo. Siyempre. Oh. Ya, inang dekat tatong topic na nego. Yang ang kabalo ba mo ang kanang patik-atik og jara magtintatis. Ana-ana ba? 2,000 years later. All time, dito sa may Digos ng Davao del Sur, mga kabingka. So mga kabingka, natay at tuon mga kabingka, isa ka shop diri banda mga kabingka. So atangi kung asa banda diri sa Digos. Tara, food trip tayo. Let's go. Mga kabingka, so nanatakaron rin sa kong exciting portion mga kabingka sa pangalan ani mga kabingka Hillside mga kabingka. So coffee shop mga kabingka. So kaning nga coffee shop kompleto Ricardo's mga kabingka no, naabot sila kanang refilling station nga tubig no. So kung gusto mo na mapa-deliver tubig na sila diri kompleto na, pwede po mo diri mga samtang mo gahulat sa inyong tubig mga kabingka dayo kompleto Ricardo's. Mao ni among ginahi diri gikan sa dakbayan sa Durian. So karon na nami diri sa Davao del Sur na gid mga kabingka. So kamo mga kabingka ay mo katingala. So basig sa sunod mga kabingka ni abot nami sa speed no ani mga kabingka. So unsa pa atong ginahulat mga kabingka? Tigsa.
So karon mga kabingka nanata karon diri sa sulod sa tong gusto na to i-content diri banda mga kabingka sa health side mga kabingka ato na ni i-tour ang ilang kape so mo ni kan sulod no. This is the health side coffee kita nyo guwapo ang ilang pwede pang Instagram pwede ka mag-anan no. Pindis itong drink so naapa sila ikuan diri mga kabina kanan sino mo dano yo bigan di ba nana di ba mo dong orang kanan bro pindis mo so kuan kayo dito kuan rin overlooking kayo mo din kuan nya ang mga bangko diri mga kabina o diri yo hindi mga anak ada pinasisiyaw din. Oh. Ya inang dekat tatong kape nga na nego. Ya ang kabalo ba mo ang kanang patik-atik og tiyan magtinto tis ana-ana well. Na dahil na. Okay so morning mga kabin ko. Oh. Others the other chains to scooters. So, mo ni lang mga kabingka. So, kung makaadto ka ni mga kabingka, nindot kayo, abini mo overpriced kayo. Nindot to, affordable lang kay Tapsilog, si 220. So, halos rin si 220. So, pangmasa na masa kayo mga kabingka. So, kung diri mo sa Digos, kung asa mo dapita rin sa Digos, padulog, kaning nahimutan din mga kabingka, padulong ni sa Kamsabro, sa padulong sa kanto, agan mga kabingka. So, baka barato lang yun. Ilang burger drio. Ilang burger nga pang malakasan. Pinakamahal yun na is 300 na 240, 285. So kung imong hilig lang, burger lang yun, mo lang yun imong kuan. So, ikaw na bahala. Tulo ka, variety ilang kuan dri. Na ilang pastaw. 130, 145, 145. Tapos na sila basta barato lang kayo din banda no sa inside no. Basta na yun dito. So, kaya mga kabingka ato po ning i-tour po ang ilang water says kanang refill nga tubigan no. So, Bisaya na lang yun di ba mga kabingka. Kaya ang ilang pagkaon di mga kabingka. Ano yung pagkaon ng kabingka? Wala pa na mo kuan no. Yeah. Look at this, the food. The food is the food. This is the lechon kawali, sisig, bihon, and sa tawag na kaning iskabisay nga chicken. Tawag na to, may bahala na ko. Naiya dito. Hindi po, pinakataan na nila. Kato ganing, pinakaanang na katong sa katong basta katong mag-anan na mag-vlogger sa dako. Kaya dito so unya mga kabingka ato na ni kaunon so pila ka minuto pila ka segunda mga kabingka let's go.
morning mga kabingka. Welcome back sa aking another video mga kabingka. Another kaon serye mga kabingka. So, food taste tayo mga kabingka. Niabot na dito rin nakita sa Davao del Sur mga kabingka. Aron yung Matilawan ang pinakalamig nga pagkaunan rin banda mga kabingka. So, sa patong tirada mga kabingka to aning i-food taste. No food taste. So, nahon na to ning bihon. Bihon. Unang subo. This is a bihon. Over 9. Okay, so this is sa tawag na lechon kawali. Lechon kawali. Atong sasawan lechon kawali. Ano itong lechon kawali? Dahil kagumkum ka po muna. Perfect. 100.1% mga abingka kay perfect. So, direct sa chicken. Ang ginatawag na ko nga iskabitsi. Pero dili sa iskabitsi pero tawag lang ako ra gunikon. Pawiraan eh. Dami kay. Kuya kay lang rice diri oh. Tatog. Kuan tatog gamay rice. Perfect. So, kanilang sisig. The perfect bite. Kalamansi. Unang dalawa na to sisig minay 10 over 10 lami. So apa din yung chicken niya po no? Chicken kalimutan siya mga pangalan ng mga chicken nila basta invest nila nga kuan no power ka lang mga kuan dia chicken nila wala yung kontra 100.1% no tapos kanya grabe poweran eh no so ato aning coffee nga cookies and cream no mga kabingka pero una to ning dessert dessert homemade yes blueberry na cake dami isa pa so direta sa tawag ni kaning cookies and cream na
cake. Nga, may biskuit, oh. Perfect kayo. The best kaayo ang kuan kani. Imikos-mikos. Ano to? Power kayo dahil 100.1%. So kani akong mahatag yun ni good jobs kayo, no? Good job kayo diri sa health side mga kabingka, dahil bongga na bongga kayo lang pagkaon rin yan po silang lugar. Overlooking kayo pang Facebook, Instagram na ball kung sa pay tawag ninyo na asa na mo ninyo na i-post sa inyong social media, ba? So nani sila social media, Facebook, no, ibutang na nako diri sa kaninga video mga kabingka para for more details. So kung gikan mo sa kuan, padulong mo kang sa bros, kung gikan mo anang kanto dia mga kabingka, pwede ra mo magbaktas ko di ano mo pagsakay motor para dili mo mo gasto og buwan kanang pamasahe mga kabingka. Baktasa lang gid pila ka minuto ba, pila ka segundo, maabot na mo dring dapita. Overlooking kayo nga kuan kayo nya ani nyo kuan nga masaksihan nga mga pagkaon diri dapita sa hillside mga kabingka. So i-try na ko niya mga kabingka to ning kuan kung boto kuan na to masugtan to, ma-interview na to ning owner. Pero kanila niya mga kabingka ato ni itur ang ilang water refilling station mga kabingka, kay naapon ni sila yung nana, no? Mga kabingka, ato na ni sudlo na yung ilang water refilling center mga kabingka, no? So tara, balik ko ninyo ato kung saan na-address sa sulod. Let's go. O ni Dreo, kung adto mo ring dapita, nindot kayo, makita nyo ang mga makina nila sa mga temperature sa mga tubig. O, kita na to, das mga klase-klase sa mga tubig. O, kita na to ning software. Oh, nga active carbon. Oh, mao ni mga pangalan sa ilang mga kuan niya sa mga style sa mga klase sa tubig. So nakasigurado gid ka nga safe na safe gid ang ilang tubig. Napagid diri oh. Oh, sako kay nga tangke. Tapos plus ilang business permit. Business permit. Ay, nani din formal business permit diri sa Digos. So, lahi man ditong business style ang business permit sa Davao. So, kanilang mga kabingka, no? Kanilang yun, ako ngayon, nindot kahit ako sa mga ilang kuandrio, tubig. Oh,
Wala nilang tubig. So, eto po, si DJ March and the place to be. Yo, yo, yo. Yo, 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 yo. Yo, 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 yo. See you in next my vlog, mga kabinga. Kamusta? Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.